Nasa siya agi. Sini? Lagi 5 siguro. Wah, wah, ginupuko sa kuwata to rin. Bali, oy. Mabuha na mo si Botoy. Tiguang na ganyan, no? Tiguang na. Kumbati pa. Nandiyan pumakot. Ingani ba yung bisihan kong bagtak? Pitik. Bagal eh. Katong sa Dominga? Ato nga, Bin. Pamulawan. Aso. Pamulawan? Isa lang lugar? Hadapit. Pamulawan daw itong Katulagin. harvest bisa ang kuwan. Tumuman din sa mga. Ito mo ito, Dominga, mas siguro to. Katong nagkaangkaang na ka. Paska lagi hibagan ng bagtak. Kuwan na ko. Di na kuwa. Kasabang ako dito sa bro. Bali. Kat eh. Bidag yun. Kini si mga spot. Anong mga spot? Magutro na po sila iskian. Balin sila dito. Dito man ito pukon. Kuan man, hilang na magbunga. Hilang magbunga tumukuan. Tagak man. Black spot. Motos maestra. Ay, pila rin makuha ito. Grabe ito. Ito, klaro ito. Bakmo kayo. Black spot mo kayo. Kuha ito. Sabi lagi, tagbo, kuso ko manghakot ko doon. Tama gitu ah. Gua ni di black spot manggapat, di pa ni madalig kuman, di dagana. Dagan mo kitagak. Black spot magmayo. Ani, ngana man na. Pag idada nagbinta, tagak na. Buak mo mainat. Kaya naman nagan pa mo no? Nagan pa iskiyulo no?